do. Ay, kubani. Isa dito, be. Nga ka matulog na. Saan man to? Ya? Ah, Hindi na tayo ng dago mo. asan yung may tusok? Kalibangan ba ako? Suman. Asan yung may tusok? Sige, tabi niya na. Kunit ka na masarba. Nauna ako, di na kayo tusok. Wala sa ito, ang sansa, ang itas na gapas. Sa laki ko, ito nila. Katong ko. Ya? Uy, tarong nga, taba lang yun ha. Dagan? Ito nga yun. Ay, dito ka Ha? Gahi man siya. Kani? May lusod ligo to, wala. Wala. Oo. Gusto man. Wala. Ay, kabalo. Basta Ngayon, may sakit tusok siya. May susunod siya, ang lagaw. Di mo na ako makita katambok. Sinama to. Kanada nagdugo. Nalagi, sunod lagi siya. Tay, Di lagi kay pukawon ko sa kasakit ug nakabangon ko. Try na ko malingkod rin yung tulog. Ano to siya? Sakit po siya. Tama, good. Every 5 minutes man naging daddy. Kamusta ka kagad? Hopefully yun. Sa Ano na kung gusto na kumatawa? Sa kaya na yun si ate? Pinontong court? Pa-check? Sige. Sinasabi mong tahan na ba? Wala ko ba? Nanay kang si Ala. Dito. As of 3:13 sa buntag, napa si Ala sunod sa delivery room. Vlog ko kaya di ko masukol siya. Wala pa ako vlog. Bawal mo ng cellphone. So, kung namin yun sa inyo. Okay lang siya dito.
So, today, 8:11. Wala gyapon ako magsiara dito. Ito, kapit na to. Shut up! Ang cute! Gamay-gamay na yung ulit eh. Buyag-buyag. Buyag. Ito sa misa room, ha? Yan na, ha? Ito sa misa room. Ha? Bibi? Hello! Bakit si Daddy Lou? Pikot! Kaya ni mo bubonit, hindi doon pamunita, ha? Ihayaw ko. Ano lang kita natin kamoto, anak. Ano tayo na tayo? Baby! Ay, yan na, baby. Tulog na po ka. Ngayon daw sa balay. Video tip. Payak, please. Pay gamay. Basta lagi dong. Beli ko chow sa Rafael gyapon kita gyapon. Yan, ang baby! Lagi ka doon. Wala na, tawag ng baby. Natulog ang baby, oh. Ay, lagi mo tayo. Tara, Nawong. Tulog kayo. Tulog kayo. Natulog siya balik sa sakyan na. ang naong video naman ko yata tapos picture. Oh, joke na! Ito sa Bebe, oh. Ay, i-appeal tong welcome. Akin na. diri ah. Oh, i-appeal ang welcome. Mojong na nga. Tapos kay Dory na po. 1, 2, 3. Bebe. Welcome. Tulog man ang baby. Oy! Ay, si baby. Tambay na. Ikaw na pagkugos. Meron. Ano, si Pagdaliti na sila. Okay. Diri mo pa. Nari. Si Daddy Lo! Huwag mo pahumok. Hello! Sa bukan. Ano ang agtang? Agoy, giwat.